Kaluguran mo kabatad, ingasal pandayanan, karem pong Israelita, lalong-lalo na karem Pariseo, kitang panahon ng Jesus, mimiral, ingausan ng culture of bogus, o kaya naman fake humility. Numisan, kitang panahon na itareng Pariseo, maralas, pagdulapan daing dangan, itangausan ng honor. At merong garing-garing ng modus operandi ng mekong birala sa saryanda ng Pariseo. Banggeta nito lang sikat bida ang pang-importante. Patse mekong birala. Loklok laketang mababang diling lugar at marayo. Banggeta ing host naning party, ausane, patalakarane, paluklukane king mas mata sa luklukan, o kaya naman king kabisera. At wadang ining Pariseo, mumukit siya king luklukan na papalakpak ya balugbog, uling feeling na, meron yan taong marangal, ampong sikat, makanyan, ing kamulanganda. This is fake humility. Sang nantamong lukluk, ketang mara yung lugar, mababang diling lugar, bangketa, mayaws ka, lukluk ing mas matas sa luklukan. Ketang panahon na ito, this is expected among high-ranking officials and dignitaries. Ida bang ugaling pa-importante? Ida bang ugaling puri mo ating dramatic entrance? Deng mapuri ka rin dramatic entrance at yang ilabida, purida, ilang bida. King kakasal, siyempre yung bride, paninayan niya. Pero kareng Israelita, yung groom, yung paninayan. Ilang bida na matindibo ing debutant yang panaya uling yang bida kitang selebrasyon na ita. Pero yung Pariseo manako ng eksena burida ilang bida pa-importante lang ang buong burida dramatic entrance. Minsan po misa hugyatang netong eskwela nga na ning prinsipal, kareng estudyante. Tandaanan nyo, ing pari yang panayan, aliwa ing pari yang manayan. Kinggaradamong sitwasyon, it works both ways. Nung may parang ko manaya ko, nung alapakitang takdang oras. At nung may late kong bagya, ika yung manaya, may papaninaya. Pero sikapan tamo nga saan, we value the time of other people. Nung lugarin pakikuha ng tamo, kaya tamo oras sa makatakda, magumpisa tamo, nung aliman, may papaninaya tamo. My dear brothers and sisters, atin tamo pangugaling fake humility, itangaw sandang pakipot. Di nga naman iratapot at walang biyasang magkanta, ampong biyasang magluto. Kung ka nung pupuriyan na kaya ka magpakipot, ay kulang ko pa pinpractice eh. Ay kanyaman yung luto mo, kulang pa pinrekado eh nga. Pupuriyan na ka, mag-deny ka pa. The best way to answer to a compliment, patse pupuriyan na ka, impe ka masanting mundiling pakibat, thank you. Nung dagdagan mo pa, salamat kay Lord. Pero yung magpakipot, nung malago ka, nung masanting ka, nung masanting ang imalan mo, nung matalino ka, thank you. You recognize itang mingkalog yung talento mo. Salamat kingapong Ginoo. Itamungan ko at yung tamong lames sa king balik. At meron ka rin maulagang merplis o furniture kimbali.
anong minsan dapat pimamanan ing lamesa ng pamilya. Bakit? Ing lamesa ng pamilya yung sentro ng pamitipo ng pamilya. Ding kirakalan ka rin lamesa rectangle na huling atin lang kabisera. Ding alam mo lamesa ngayon pabilog lang. It can promote communication, but it does not reflect the kabisera. Square table, table for two. Pero yung masanding lamesa itang atin niyang kabisera. Nila'y makaluklok king kabisera. Ing bida king pamilya. Ing pamuntok ning pamilya. Itatang ang poyma. Pero numisan nilimikanda yung itatang ang poyma. Numisan kitang wala ng tatang. At suya ka rin ima. Pero yung kabisera kang tatang niyang po ang imaya. Bakit? Ilang magpakan kaya katamo. They have the highest authority in the family. And yet, kitang pakakabisera da, ilay kaya katamong talasuyo. O ito yung buri ng sabi ng kabisera. Kabisera ka, uling importante ka. Pero importante ka, uling talasuyo ka. At yung pinarita mo, baluta mo, kailan makaluklok yung kabisera. Huwag ang ala ng nasi, ala ng ulam, ilin mo munang tatalakad, bang magsilbi. Ila rin talasuyo tamo. To be seated in an important place o kabisera means to be the servant of the rest. Tutukang kabisera. Tutukang makaluklok yung kabisera mo ng biyasa kang talakad at sumuyo kareng makaluklok king lamesa. Ngayon tunay kabisera, aliway ng igay pagsilbianda, igay magsilbi, kareng kaya biya mong mamangan. My dear brothers and sisters, in a corporate world, there is a psychology behind the seats of honor. Muntagin bangko, ing manager, mata siyang diling nuknuka na kayong gulot na. Kuntor midatas ka posisyon, midatas siya naman ng sandala ng nuknukan mo. At po ang posisyon ng kliyente, ang galang hawakan din ka rin ng nuknukan. O ang manager ka, big boss ka, mata siya sandala ng nuknukan mo. But mind you, idangkat nakatamungan ng Ginoo. Diyang luklukan tamo pare-pare wala rin kaya katamong views. We sit on the same chair or on the same view. Uling harapan ng Ginoo, alam matas, alam magawa. Harapan ng apong Ginoo, alam makban, takalulu, biyasa o alimegaran. Mayupaya o alapupaya, harapan ng Ginoo, anak nakatamungan. Harapan ng Ginoo, talasuyo tamo, king metong at metong. And that is our real place. To sit in the pew would mean harapan ng Diyos, anak nakatamo. Harapan ng kalupatamong tao, talasuyo tamo. Metong yamo yung luklukan keni, yung luklukan ng pari. Yung at yung kabisera. Yung talasuyo. Yung kinatawan ng representante na ng Ginoo. My dear brothers and sisters, atin niyo pong pagkanakakiakatamong ng Ginoo. Kareng parisewang pong Israelita, na may nagkat ka, expect mo, itang inagkat mo, agkat na ka naman. Yan ang kayagkatan mo, manayang kalibi, kayablasan. Pamanagkat, amena, maninayang kayablasan. Yan kira ka lang din agkat da, detang ka-level na mo. Detang yung mablas ikarelang tao. Yan o kami yagkat ka. E ka pwedeng mablas, magtawong para karetang may nagkat kaya kakira ka lang. E nakamumunta. Nung ikang biyasang mablas kintaw. Pero yung Ginoo nga nang ini, nang managkat kayo, aliwari ang pwedeng mablas kaya kayo. Nung aliwari ang pakakalulo. Bakit? Kasi yung pamagtaw,
pamakipagkapwa-tao yan. Ing pamagtao, medong yung tanda, ning pamakipagkapwa-tao. We use the same word, tao ang buong tao. Nya sana po tang magtao tamo, biyasa tang makipagtao, kareng kalupatang tao. That is the best way to celebrate a banquet. Biyasa kang makipagtao. Kasi nung migtao ka, biyasa kang makipagtao, alam datang king bangkete mo. Wata lang awan na mo. Makarini ito. Nung edadatangan yung tao mo, baka biyasa makipagkapwa-tao. O baka naman, kayang lasanan ketang tao mo. Pero hindi no, manayang ang las. Inagkat nakatamo king kayan tao. Bang pasig na nga nakatamo. Pamasala nakatamo. Pamatulan ding puso tamo. King kayang lugod. At yung kung kaluguran, imangdan ni Kapran, yung mabiyaya pa. Yung birthday na sometime in August. At wala rin taon ng mangdan nila yung mag-birthday yan. Medong kaya ng birthday club, din makuwal na Mexico. Mag-party ang para karera. Itang kadwa ng party, pigmisa kay misan. Din inagkat na, reksipin ng baleng pakakalulog. Kitnaan kayo magdandi o magdandi nga po o din inagkat mo, reksipin mong baleng pakakalulog. Pegibat ng magdandi. Among nga nga, alayang ba ako din baleho. Den yung kaluburan ko nga rin, den siping kong balik, ilang ka na akong bakod. Ilang ka na akong security guard. At den isipin kong balik nga rin, kaluburan pula at kaluburan dako. Huling kaluburan pula naman. Watang biyasa kang makipagkapwa-tao. Den tao, ilang maging tagapagtanggol mo. Ilang maging security mo. Ilang magtaguyod kaya ka. Ablasanan dapat kaya tang karelang lugod. Mapalyarin na isipin ng bali, di apag tao. Pero liwang bagay, yung pinyeda kang mangdandi. Lugod, kagalangan, ilang mabantekin mula na, puproteksyonan de, babanten de, ping malasakitan de. Talakata.